Magandang umaga po, ginawang Tagapangulo, sa lahat po ng uh, miyembro ng Blue Ribbon Committee at sa mga resource person na naririto po ngayong umaga. Ako po si Randy De Los Santos, ang tiyuhin po ng napas lang na 17 taong gulang noong August 16, 2017. Nagkaroon po ng isang uh, police operation, ginawang Tagapangulo, sa aming lugar. At sabi ho ng mga polis sa kanilang report ay bumunot ng barel, lumaban si Kian de los Santos. Sa pagdinig ng mga kaso, hindi ho yun totoo. Napatunayan po namin sa korte na si Kian ay hindi nalaban at pinatay. Intensyon ng pintay ng mga pulis. Mga ilang araw, din akong tagapangulo, habang nakaburo lang aking pamangkin, Naglabas po ng kasinungalingang statement ang pamunuan po ng PNP. At noon po ay pinamumunuan ng ating kagalang-galang na senador, uh, Bato de la Rosa. Ang sabi po dun sa statement ay yung tatay daw po at yung uncle ay kilala sa aming lugar na siga, kinatatakutan at nagbebenta ng droga at ginagamit po si Kian de los Santos bilang tagapagbenta nito. Yun ang tagapangulo, totoo po, kilala ho kami sa aming lugar, pero hindi po konektado sa ilegal na droga. Kilala ho kami bilang mga saksi ni Hoba, na nagbabahay-bahay, kumakatok sa mga pintuan at nagbabahagi ng salita ng Diyos. Marahil ang kagalang-galang na Senador Robin Hood Padilla ay makakapagbigay po ng kanyang pananaw sa kung ano hubang uri ng pagkatao kaming mga saksi ni Jehovah. Brother, magkasama tayo noon. Kasama ko po ang inyong ina. Ginong taga-pangulo, marahil po ang malisyoso at maling pagbibintang na ito ay nakaapekto po sa amin. Inalis po ako sa trabaho, ginong taga-pangulo, dahil sa maling akusasyong ito. May mga magulang ho ako, may anak ako. Dahil sa statement na yon na di umano, marahil, pinanggalingan, ay sa Intel daw po. ang laki-laki ho ng budget ng Intel eh. Eh bakit ho ganun? Tinanggal ho ako sa trabaho. Dahil po dyan, binalot ng takot ang aming pamilya. Namamarkahan sa publiko at sa National TV na kami po ay identified bilang tagabenta ng droga. Noong panahon yun, nakakatakot na ho eh. Baka kami na ho isunod. At dahil ho dyan, ang aking kapatid, ay kinuha po ng Public Attorney's Office para dalhin sa WPP. Teka lang po, naiwan po ako sa labas. Ako ho ang tiyuhin eh. Bakit hindi ho ako sinama? Sa mga panahon yun, ginaong tagapangulo, takot po ako. Dahil markado na ho ako eh. Pero naririto po ako ngayon bilang kinatawan po ng program paghilom bilang field coordinator sa aming pong programa ginawang tagapangulo, meron po kaming tatlong daan at labing dalawang pamilya na inabot nakapwa namin mga biktima. Lahat po sila ginawang tagapangulo ay pinatay, pinasok ang mga bahay. Police operation. Sa akin pong pagtingin, wala po ni isa man ang imbestigahan. Na dapat po sana, sa ayon sa batas, sabi sa Quadcom, na kapag ka po napatay pala ang isang biktima, ay dapat na investigahan. Kasuhan ng mga pulis at doon, kung hindi po ako nagkakamali, hindi po ako abogado, ay doon idepensa ng mga pulis na ito, ng mga alagad ng batas na ito, ang kanilang pagiging inosente. Pero nakalulungkot po, ginawang tagapangulo, na sa record po namin, may mga affidavit po na pinapipirma ang mga kapulisan at sinasabi doon na hindi na raw po sila handa nasampahan ng kaso o hindi na po sila interesado pa na, ma, na magdemanda sa nangyari sa kanilang mga pamilya. Nagkaroon din po ng mga kasinungalan ginaong tagapangulo sa mga pampublikang dokumento, kagaya po ng mga death certificate na nangalagay ay natural cause po ang dahilan ng pagkamatay. Pero meron po kaming Project Arise na kung saan yung limang taon na pag expire po ng mga kapwa namin biktima na wala pong kakayanan para ipagpatuloy sila sa kanilang pinaglibingan, ito pa yung ine-exhum namin. Dinadala ho namin kay Dr. Fortune. Kahit po buto na, nagsasalita pa ng katotohanan. At isa na po rito, tagapangulo, your honors, ay yung matapos po yung limang taon na renta po ni Kian de los Santos, e, ineegsum po namin yun eh. Tapos po, dinala kay Dr. Fortune. Akala ho namin, eh, okay na eh. Naimbestigahan na ho eh. Pero may bala pa po. At ito po ay on record. Maari po nating tanungin si Dr. Fortun sa kanyang mga natuklasan. Ginoong Tagapangulo, pangulo ako po bilang kinatawa ng aming pamilya ng aking kapatid. Nag-usap po kami bago po ako magtungo sa kagalang-galang na kumiting ito. Ano ba ang aking sasabihin doon, Tol? Ano bang ang gusto mong iparating sa ating kagalang-galang ng mga senador at sa ating tagapangulo? Dismayado po ang kapatid ko, ginong taga-pangulo, sa nangyari. Hindi pa ho namin nakukuha ng buo ang hustisya. Kung maaalala po ninyo, tatlo po yung aming isinampang kaso laban sa mga kapulisan. Murder, planting of evidence ng baril, at planting of evidence ng droga. Ginong taga-pangulo, napatunayan na ho namin ito sa korte. Etila eh, tila maila pa rin po yata sa amin ng ustisya. Nanalo ho kami sa RTC. May gawad po na danios. Hindi pa ho namin nakakuha ito, ginawang tagapangulo. Ang kapatid ko ho ngayon na stroke. Kalahati ho ng katawan niya ay lantang gulay. Sa mga bagay pong ito, ginoong tagapangulo, at bilang kinatawan po, bilang field coordinator ng program Paghilom, nais ko pong ipabatid sa inyo na lahat po ng 312 ng mga pamilya, na sa aming pangangalaga, hindi ho sila ng laban, ginawang tagapangulo. Ako po mismo ay personal na pumisita sa kanilang mga burol noong mga panahon na nakaburol ito. At nakakwentuhan po sila. Naalala ko po, pahihintulutan po ninyo, yung binanggit ng aking kaibigan na one, Jehovah's one minute, Witnesses One minute, sir, Yes, Good. Na Jehovah's Witnesses noon. Ang sabi daw po ay, kapag ka namatay ang isang tao, makikilala mo kung sino siya. Sa burol, Ah, buti nga. Namatay yung tao ngayon. Napakasalbahe niyan eh. Pero kapag ka namatay pong isang tao, sasabihin, sayang. Nakakapanghinayang. Napakabuting tao niyan tumutulong. Marahil ito pong naobserbahan ng ating mga media na naririto na halos dalawang linggo nag-cover sa burol ni Kian. Marahil po nagtanong-tanong kayo, ginawang taga sa karakter ni Kian de los Santos. Hindi po siya wala siya sa listahan. Hindi po siya ginawang taga-pangulo. Nagbebenta ng droga. Inosente po at nag-aaral po ang aking pamangkin sa isang pribadong paaralan na kahit po medyo may kataasan ay ginagapang po ng aming pamilya. Nasa ibang bansa ang aking hipag upang mga bayan OFW po para maglaan ng pangangailangan. I would like to Uh, express my condolences to Mr. Randy De Los Santos. Alam po nyo, nung namatay si Kian, ako po'y galit na galit talaga. Sino bang maniwala na bata nagtutulak ng droga, pinatay? Eh, ako may anak rin ako. Kung mangyari yun sa anak ko, galit na galit ako, Mr. Chair. Tama. Kaya ako, I, I, I tried my best talaga na yung kaso na yan, kasi bata eh, binaril. So kailangan managot talaga gumawa niyan. Pero mayroon akong nasabi, if I can fully remember. Sinabi ko, nung tinanong ko yung mga nakabaril kay Kian, Sir, ang explanation na sa akin, kaya nangyari yon Sir. Dahil, yung, uh, mayroon kaming nahuli na po, Sir, na isa dyan sa kaluukan at itinuro yung isang babae na tumboy na pinanggalingan na kanyang droga. Tapos, ang sabi ng, nung uh, po na huli namin sir, yung droga nung tumboy na yan, masyado siyang, masyadong uh, masyado madiskarte, hindi siya nagbibigay direkta sa amin ng supply. Dinadaan do sa tindahan ni Kian, kung saan si Kian nagbabantay, iniiwan doon at pinipick up lang, e, si Kian wala namang alam doon sa droga kung droga yon Basta iiwan lang doon. Kung si, si, Kian nagbabantay ng tindahan, iniiwan sa tindahan, doon pinipick up namin yung droga. Galing sa yung suspect na puser na tumboy. Kaya sir, nadamay si Kian. Sabi ko, bakit niyo binaril? Oh, wala, hindi na lang masagot. Hindi na lang masagot. Pero, actually sir, doon talaga sa tindahan ni Kian namin kinukuha. And I, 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 I ako yung nagtataka, bakit, uh, I, did I uh, mention the name of a certain Randy De Los Santos as involved in drugs? Ang alam ko noon, nabanggit ko during one of my interviews, na yung sabi ng police, nakaloka, na ngayon nakakulong. Sir, yung tatay ni Kian mismo, sir, tingnan mo yung mukha. Na naubos na yung uh, ngipin, naubos na yung uh, gums, saka kagamit ng druga. Yusir yung tatay. Kaya ang tanong ko nga, bakit hindi ang tatay pumunta dito? Bakit yung uncle ang uh, nagreklamo? Uh, Yun ang sabi sa akin ng pulis. What can I do? I received that information. Sir, tingnan mo, interview yung tatay ni Kian. Tingnan mo yung mukha. Tunaw na tunaw yung pangah. Tunaw na tunaw yung ngipin. You sir, yan sir. Sabi sa akin ng uh, uh, police operative, operative ng Kaluokan, so senior ko lang rin Dahil kitang kita naman kung uh, tingnan mo. Kaya nga, bakit na-involve yung uh, uncle, I, I don't think, I, I'm not sure. Uh, please uh, refresh me my memory kung nabanggit ko yung pangalan of Mr. Juan Randy de los Santos as involved in drugs. I cannot remember, Mr. Chair. I just hope... Uh, this uh, body can be enlightened uh, uh, that's why i am, i insisted to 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 respond mr Chair. although ayaw mo akong i uh, eh, interpelate yung ating witness but anyway uh, if that is the ground rules of this committee i i submit mr chair thank you